Hello, every two. Meron tayong tanggap ngayon. Toshiba Satellite C55BA 54. Ang issue daw nito, sabi ng mayari, walang display. Pero may power daw. Pero yung tinesting ko to kanina, ang nakita kong problema, wala siyang response. Yung kailangan kasi nating response dito, yung pag-inon natin, ma-on-off mo yung gagana yung caps, o kaya NAM, o kaya pag kinabitan mo ng keyboard, mag-biblink ang NAM. So, yun ang problema niya. Kumbaga, wala siyang memory, kaya wala siyang blow-up, parang ganun. So, kahit i-actual natin. Teka. Kakabit ko ngayon itong keyboard. Tapos, kakabitan ko siya ng supply. Teka, yung pang Acer pwede. Yung pang Lenovo ang inaan. Ayan, kita ba? Ito, zoom natin konti. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nag-power. Pero walang blow up. So, antayin natin ng mga 1 minute. O kaya, ito dapat kasi ito. Pag nakabitan natin ng keyboard, malalaman natin na good yung board. Kung nagbi-blink. Ibig sabihin, hindi siya ang app. Or maaaring function na good function siya. Maaaring LCD ang sira, ganun. Pero ito hindi. Wala siya. So, gawin na natin. Wala siya kasi kahit na beep, wala. So, yan. Itirahin na natin. Pero kapag sinashut down siya, shutdown. Sabihin, possible na problema, memory. Kung hindi naman sa memory, yung supply na pumupunta sa memory, maaaring yun ang problema. So, ginawa ko na rin dito yung basic step, pero papakita ko rin sa inyo. Kasi diba minsan meron mga processing I.O. ganun ganun. Pero kasi minsan ginagawa yung mga processing I.O. kapag walang power. Pag hindi nagpa-power up. Pero try din natin. Malay natin. Ando. So, pakita muna natin yung basic. Inalis natin yung battery. Tapos, press natin yung power ng mga, sabi natin 1 minute na para sigurado. Kasi wala rin siyang indicate na nagpapa ano yung BIOS. So possible din, may posibilidad din na BIOS ang sira. Testing natin ngayon kung okay na. So power on.
Kahit ano nagbiblink sa kanya, wala. Ito lang ang ilaw niya. Orange, kita ba? Ayan, orange tsaka white. Pero sa keyboard, wala nagbiblink. Kahit dito sa indicator niya, wala nagbiblink. Possible sana i-prospect natin yung BIOS. Pero minsan, ganun din. So, ang una natin gagawin dito, kapag naka-open na natin, check lahat ng supply kung tama. Kailangan ma-check natin. Pag normal lahat ng supply, 3.3, 12 volts, 5 volts, 19 volts. Pag normal lahat yun, magpo-focus tayo sa BIOS nito. Re-reprogram natin. Saan kasi doon yun? So, ito. Nalangis naman. DDR3. 128. So, subukan natin. Testingan natin ang good na memory. Ayan, nag-power siya. Tingnan natin kung may response. So negative, same lang ng problema. So ibig sabihin, hindi sira ang memory. So tanggalin naman natin ito ang drive. Panigitas tayo, hindi matagtag. Physical check muna tayo. Hirap talaga, walang microscope. So, subukan natin yung board lang. Ayan, nakakabit na iba. Minsan kasi may mga conflict yan. Minsan, naka-encounter na ako nung sira yung touchpad. Pag kinakabit siya sa board, namamatay yung board, hindi napapower. Naka-encounter na ako nung. Kaya, testing naman natin na walang nakakabit. So, ito alisin na rin natin to. Kahit walang LCD, kaya natin matest kung mag-o-okay. Ito, power. Ito, indicator. Okay lang yung indicator. So, wala na. Testing ulit. Yeah.
power yan. Testing natin. So, isa pa, shutdown natin. Tapos i-on natin, tira natin kung magbiblink yung caps ng ilang beses. O yung NAMS lock. Ano dyan sa indicator na yun yung magblink. So, wala. Same. So, talagang troubleshoot to. So, since may power yan, sukatan natin. Kasakuan ko na itong isa. Mas okay ito para sa akin. Ground is everywhere, sabi ni Electronic Repair Shop. Electronic Repair. Basta yun na yun, sa YouTube. Ground is everywhere. Alright. So, test natin. 1.3. 1.4, 1.3, 1.8, kita ba? 1.8, 1.1, 2.0, puro nasa 2 volts below. Maroon na pala ako maglilis. Okay. So, ngayon. Ay. Re-repair po kayo sa cellphone. Magkano po sa akin? Ayos na yun. Anong unit? Nova 5. Huawei Nova 5. Nova 5G? 5T. 5T? Okay. Sure kayo ng model niya? Okay, teka lang. Wait lang. Ayan, nasaan ba tayo? Ito, meron pa ako hindi natanggal. Minsan din, naka-encounter na rin ako ng walang response sa keyboard, walang response sa LCD. Naka-encounter na rin ako nyan sa Wi-Fi. So ngayon, gawin muna rin natin yun. Hindi natin naisamang tanggalin to kanina. So, gagawin natin. Meron mga ganun guys, kung naka-encounter na kayo. Pero ako naka-encounter na ako nun. Tanggalin natin. Sakit lang naman yan. Okay. So, gabituloy natin ang power. Testing. So, negative. Wala pa rin response. Wala pa rin response. So, talagang ano siya? Talagang backlash siya. 5 volts. So, meron na tayong 5 volts. 1.5. So, check natin itong
ito yung BIOS eh. Ito yung BIOS. So ground, pin 1. Ito pin 1. Kita ba? Aray ko. Okay, kita. So lagay natin sa pin 1. 2.6. Pin 2. Pin 3. 2.6. Pin 4. 3.0. Pin 5. 3.3. Pin 7. Pin 8. Okay. Normal. No supply. Power on muna. Pero check muna natin kung nasaan yung 3.3 para may dikit natin sa ground. Madali lang to guys. Hanapin nyo lang yung 3.3. Ground. 3.9. Ito. Sa ground. Ito yung power button line nya. Ground. So by volts ito 3.3. So since nandito yung tanda niya, pin 1, pin 2. Pin 2 yung 3.3 niya. So ididikit natin sa ground niyan para mag-power. Kuha tayo ng malupit. Okay, pin 2. Tapos ground. Yan, nakita nyo? Ito yung mandar. Kita ba? Yan, nakapower dyan. So, uminto yung pan kasi kailangan uminit muna yung processor. Makadetect muna siya ng init bago siya umandar ulit. Yan, yan. Yan, oh. Uminit yung processor. Pag uminit na uli yung processor, tatakbo uli yan. Andar ulit. Kung maandar siya ulit. Ayun, namininit eh. Pero sure ako maandar yan. Physical check muna tayo. Ayan ang umikot na uli. Narich na yung gini.
Sharpened trees muna. Baka matigas na yung ano. So, pwede rin i-rehit. Pero huli na natin yung option yung rehit. Try muna natin baklasin ng... Try natin yung double check tapos baklasin yung... Baklasin yung... Si, ano, BIOS. Tapos try muna natin yung program. Normal lang 3.3 nito eh. Sa IO, check tayo kung may 3.3. Pero ang pagkakalam ko, hindi lalabas yung supply ng ibang 3.3 kundi dadaan ng IO. So, power on natin. Sa ano yan o good eh yan o 3.3 ibig sabihin may nagsusupply good tatong ko na lang po ito din eh yan o 3.3 good so good ang IO malamang to BIOS kasi wala na tayong makitang ano, normal lahat ng supply niya. Tapos normal ang BIOS ang IO Thank you.
normal. So ibig sabihin normal ang supply niya sa papuntang ICD. Checking BIOS. BIOS ng ano na ka? Atol. So, balik na lang tayo kapag i-ano na yung BIOS na to. Kapag i-re-reprogram na. Sa kaso nito, medyo mahirap i-ano to. Medyo mahirap i-hot air. So, ang gagawin natin, gagamitan na lang natin ang soldering. Pero unahin natin to. Pero hindi, dalawa na sila. Para sigurado, saglit lang naman yun eh. Gawin natin, unahin muna natin itong isa. Ito, hanapin nga natin. Yeah, sige, ito muna. Kasi ito nabili ko eh. Mumurahin lang ito. Ano lang yung polarity. So, dito yung pinuha. Okay.
pwede rin. So ayan guys, inuwi ko rito sa bahay at dito ko na tinapos. Bali ang ginawa ko, inopen ko to, ginawa ko muna read. Pagka read, yung na-read niya na, save naman. So ito yon. Ito yung backup, yung may nakalagay na backup, yan yung dating laman. Binakap ko muna. Pagkatapos kong i-backup, in-erase ko na. Yan. Pagkatapos ko ngayon in-erase, tines ko, nakalagay empty chips. So, ibig sabihin, wala na siyang laman. So, ngayon lalagyan naman natin ang laman. Right. Ay. Open. Tapos, ano ba yan? Tapos yan, itetest naman natin. Inuwi ko na sa bahay kasi hapon na kanina. Sabi ko, uwi ko na. Tapos bukas ko na lang ikabit. Yan, bali nga yan, nira-write niya na. May kita natin. Bali, na-download ko lang siya. Ang tinype ko lang, Toshiba Satellite, tapos yung model, C55-B854, BIOS BIN. Tapos yan, dito ako pumunta. Yan. Tapos dinownload ko siya. Ayan o. Dyan ako pupunta. Yan. So, okay na yun. Ayan.
complete na. So read natin. Kaya verify. Verify muna. Parang ganun din yun eh. Dito, erase muna, tapos program, tapos verify. Pero ang ginawa ko kasi, nag-download ako mismo nung ano niya, mismong bin file ng satellite, ano, C55-5824. Tapos yun ang nirite ko sa kanya. Hindi yung default ng EPROM. Kasi meron ibang gamit ang BIOS na to eh. Baka mamaya ang mailagay niya yung iba. Baka lang ah. Kaya ang ginawa ko, nanigurado ako. Dinownload ko mismo yung bin file ng ano, ng satellite C55-5824. Ano nang ginawa ko? So, tinaman natin yung verify niya. Ayan, complete na. So, read. Read naman natin. Dito, huwag niyong titignan yung baba. Ha? Sa taas niyo titignan. Yan, di ba kanina, ni-write ko. Tapos, pagkatapos kong i-write, bin-verify ko naman. Tapos ngayon, ni-read ko. Titignan natin kung ano yung mangyayari. Kasi minsan kahit i-verify mo, verify lang. Hindi siya totally, hindi mo totally machi-check kung okay talaga. Kaya kailangan i-read mo ulit. Para sigurado. Kaya read complete. So, ibig sabihin, okay na to. Tingin ko, okay na to. Ayan. So, hindi na natin isisip yun kasi meron na tayo rito eh. Ito yung dating laman. Ito ngayon yung in-install natin. Yung ni-write natin sa kanya. Kung mapapansin nyo, parehas lang sila. Na 8,192 KB. Parehas sila. Ganyan din yung halimbawa nag-flash kayo ng iba. Kailangan makikita nyo rito parehas yung size. Kahit magkaiba sila ng file. Kung mapapansin nyo, isa bin file, yung isa file. Ano problema yan kahit bin file o file, mas importante ma-download nyo yung naayon para dun sa BIOS, kung anong brand, kung anong ano. So bukas itetest na natin to. Itong isa ang problema, hanapan ko muna to kung paano ko ma-downloadan yung isang BIOS, pero isi-save ko rin muna. Ay, hindi, na-save ko na yata. Oo, na-save ko na. Yan yung isa. Sinave ko na. Pero hanap muna ako ng bin file. Balik tayo. Guys, detesting na natin. Detesting na natin yung bin program natin na BIOS. Thank you.
Ayun, nag-okay na siya guys. Ito, mapapansin nyo. Ayan o, nag-blink na. Ayan o, kita nyo. Kita nyo. Ayan, nag-blink na. Tingin ko okay na to. Pero walang lumabas dun sa ano natin. Yung sinasabi ko sa inyo, na kahit minsan nakakabit siya, hindi kaagad mong ma-blow up. Kasi minsan meron yung iba kailangan mo iset dun sa low, sa setting nitong ano, sa setting nitong, ano ba tawag dito, sa setting nung motherboard. So yun, ito nga lang talaga ang kaso nito, program. So ngayon, power natin, testing muli natin yung NAMS lock kung magbiblink eh. Kung magbiblink. Power yan ah. Ayan oh. Kita nyo, may response na. Kaya kahit minsan, kahit wala akong monitor, dito ko lang binabase. Dito ko na-identify kung function na. Kung hang up, minsan makikita nyo yan, naka-steady lang. O kaya, hindi nagbiblink kapag pinipindot nyo yung NAMS lock. Ayan. So ngayon, na-detect na natin na okay na. Ang gagawin naman natin, lalagyan natin ng monitor. I-testing na natin dun sa LCD niya. Kasi kanina hindi umepekto yung nilagyan natin ng monitor. Kasi minsan yung iba kailangan mo iset. Okay. Let's go sa go. Hello guys. Medyo ano itong masalimuot. So i-testingin na lang natin na nakaganyan. Kasi ayan. Kasi medyo alanganin yung position. Baka ma-shorted eh. Mahirap na. At imbis na tapos na tayo, pera na, naging bato pa. Ganyan na lang muna. Testing mo ko na nakaganyan guys. Ako, paano ko pa wala may papower? Bila. Guys, ayan, kita nyo, lumana na. Bias lang yan pag ganyan. Siguro nakorap yung bias nya. Kaya yun. Basta ang gagawin nyo, bago kayo mag-focus sa bias, huwag kayo kaagad mag-focus sa bias ha. Ang bias, ginagamit lang na, kumbaga nire-reprogram lang yan. Kung halimbawa hang up, halimbawa yung logo niya steady, o kaya kahit hindi sa logo, basta yung klase ng hang up, nagahang up siya na kahit minsan kahit tanggalin mo yung hard disk,
o palitan mo ng memory, tapos nagahang pa rin, yun, pwede nyong i-reprogram ang BIOS. Kaya yung walang power, yung ayaw mag-turn on, yan, pwede nyo i-reprogram. Pero, kung halimbawa dead sa board, i-check nyo muna, kompletuhin nyo muna yung check-up. Bago nyo i-flash ang BIOS o i-reprogram ang BIOS, check nyo muna lahat ng supply. Kailangan kompleto ang supply niya, ang 3.3, ang 1 volts, o kaya yung 1.0 volts hanggang 1.8. Kailangan meron nun. Sa 3 volts pataas, kailangan meron nun yung 3.3, 3.2, 3.1, kailangan meron nun. O kaya yung 5 volts, mag-check din kayo sa mga USB, ano, yun ang ano na lang ko, 5 volts eh. Pero sa 5 volts hindi ako masyado nagpo-focus. Ang pinopokusan ko kasi 19, 1.8, 3 volts pataas, yung mga 3.2, 3.1, yun ang mga pinopokus ko dyan. Kasi ang nagsusupply sa IO, 3.3. Ang nagsusupply sa BIOS, 3.3. Kaya madali natin malaman yan kung may 3.3 kahit sa power switch line niya natin i-check. Kailangan may 3.3 yun. Doon malalaman natin kasi magkakakonek yan. BIOS, IO, tsaka ano, tsaka power on-offs line. Yan. So, hindi ko na siguro ipapakita itong binubuo para hindi masyadong humaba. Ang gagawin na lang natin, pipicturean ko na lang pag okay na yung nakompleto ko na lahat para hindi masyadong mahaba yung video natin. Kasi ang pinaka main na kailangan lang natin malaman dito kung ano yung kaso at kung paano natin na-resolve yung kaso. Yung problema pala, kaso para naman tayong pulis eh. Ano lang problema. Para ano, yung nakaraan naman, nakaraan ano eh, ano ba yun, St. Thomas eh, kutsa para naman tayong doktor nun, ngayon naman parang pulis, ganun na lang. Para ang mirakamin focus natin dito kung ano yung problema at kung paano natin nasolve yung problema. Okay, so shoutout sa mga tropa natin at tropa nating technician sa lahat. Kay Perex, dyan sa Kalaklan, kay Jopax, computer service, dyan sa Olongapo, tapat ng Hall of Justice, kay Abel, yan, sa mga shop niya, marami yan, Visayas, Mindanao, yan, pati na rin sa lahat, at ang dami kung isa-isa natin. Okay, salamat.